Hello, good morning, and welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, magawa tayo ng tortang ginaling na baboy. So samahan niyo ako mga iling banbanon. Tara na, let's go! Hello, good morning, good afternoon, and good evening to everyone. Maayong gabi, maayong hapon, o maayong buntag kaninyong tanan. So it's back. For today's vlog, magawa tayo ng tortang giniling na baboy, no? So samahan niyo ako mga iling banbanon. So atong mga legit friends and followers, mga organic followers natin, tara na, magluto tayo ng tortang giniling na yung baboy, no? So, let's go! So, ilagay natin ang baboy dito. Tubig. So, lagay natin dito mga iring. Ayan. Ito yung giniling na pork. Ayan. So, lagyan natin ng itlog. Ano ba yung itlog? So, halo natin. So, magamit tayo ng olive oil, mga iring banbanon. Kasi mura lang ang olive oil dito. So, ayan. Ng garlic. Tayo ng garlic, mailing. Siliya, kung nakasala siliya ni tago. Kasabot. So ayan mga iling banbanon, samahan niyo ako ha. Magluto tayo ng tortang giniling na baboy. Ayan. So kunin natin ang balat. Balat sa lupa. Ayan. So, lagay natin dito yung garlic. Simple lang siya mga iling. Ayan. So, ayan. Lagyan natin ng sibuyas. Isa lang kasi para mawala sa ano. Gasan natin.
So, ilagay natin ang sibuyas. Siya. So, ito na. Ihalo natin to para gawin ng torta. So, tortang giniling na baboy. Ihalo muna natin, no? To make sure all it's mixed well. So, ayan. So, mainit na yung ano natin, mantika. So, ilagay na natin. Hinay-hinay. Ayan. So, ito lang. Very simple ng torta. So, ayan. Nabaliktad ko na siya. So, ayan. Sarap. Tortang giniling na baboy. This is ground pork. Ayan, so muntik na lang. Slice ang torta. Ayan. So mag-blanch na tayo. Ayan, ang sarap. Tikman natin ito mamaya. Mag-lunch tayo mga iring banbanon. No? Sarap. Ay, Diyos ko. So, let's start to eat na mga iring banbanon kasi maya-maya mag-work na tayo. So, mainit pang rice natin, no? Halatang mainit pa. So, ayan. So, tikman natin kung anong lasa ang tortang giniling na baboy. Sarap. So, lagyan natin ng nor. Para masarap siya mag-iring. Sarap. Sarap na. Basta Filipino recipe gani. Filipino na food. Alam mo. Pag natikman nyo to mga iring banbanon, mapangita mo. Dami kang ginamot, ah? One more slice.
Ang sarap. Bongga mga iring banbanon. Sarap Kumana mga iring banbanon no? So dili na ako ito mga iring banbanon ha? Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banbanon. Thank you for watching my YouTube channel and my Facebook page, and please don't forget to subscribe, like, and comment, especially to share. Kung sakit o kung kalipay, ichika mo, ilaglag ni Lia. Shalala. Bye-bye. God bless to everyone and be safe. Thank you. God bless. Bye.